Hello po, ito po yung bagong pa-repair sa akin, ano. Dati kasi na-repair ko to, kanya lang nahugot na naman siya. Pero ilang months na po ang nakalipas. Ngayon po okay na po. Hindi ko lang ma-testing kasi hindi nila sinama yung pinaka transformer. Ayan po, massage po ito eh. Kaya ito po yung isang kasama niya. Kung makikita nyo po, ano po, ito po yung massage. Ito yung pindutan niya, palakas pahina. Hindi ko po na direktang i-connect sa loob kasi mahinang klase po itong takip na to. Pag tinanggal tapos kinalas, sumasama na yung katawan, kaya ganito ang ginawa ko. Sana okay lang doon sa may-ari kasi napakanipis nung connector niya rito. Ngayon ito po, testingin natin. Ayan po, ayan po yung on nya. Pagka in-on nyo, ayan po, nagmamassage na po. Sana matibay naman po ito, heavy duty. Yung lang, yung connector ng wire dito, kaya ito na po nilagay ko, itong makapal na wire, at ginanyan ko po para mas matibay, para kahit anong uga nya hindi ganun siya kakalas o masisira sa connector. Salamat po sa nagpa-repair sa akin. Thank you ng marami.